이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 마가복음 12장 28절부터 44절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Marcos, chapter 12, verse 28 hanggang 44. 서기관 중 한 사람이 그들이 변론하는 것을 듣고 예수께서 잘 대답하신 줄 알고 나와 묻되 모든 계명 중에 첫째가 무엇이니까? Sumagot si Jesus, ito ang pinakamahalagang utos. Pakinggan mo Israel, ang Panginoon na ating Diyos, siya lamang ang Panginoon. 네 마음을 다하고 목숨을 다하고 뜻을 다하고 힘을 다하여 주 너의 하나님을 사랑하라 하신 것이요. Ito naman ang pangalawa. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Wala nang ibang utos na higit pa sa mga ito. 서기관이 이르되 선생님이여 옳소이다. 하나님은 한 분이시요 그 외에 다른 이가 없다 하신 말씀이 참이니이다. At higit na mahalaga ang umibig sa Kanya ng buong puso, buong pag-iisip at buong lakas, at ang umibig sa kapwa gaya ng pag-ibig sa sarili, kaysa magdala ng lahat ng handog na susunugin at iba pang mga alay. 예수께서 그가 지혜 있게 대답함을 보시고 이르시되 네가 하나님의 나라에서 멀지 않도다 하시니 그 후에 감히 묻는 자가 없더라. Habang si Jesus ay nagtuturo sa templo, sinabi niya, bakit sinasabi ng mga tagapagturo ng kautusan na ang Kristo ay anak ni David? 다윗이 성령에 감동되어 친히 말하되 주께서 내 주께 이르시되 네가 네 원수를 네 발 아래 둘 때까지 내 우편에 앉았으라 하셨도다 하였느니라. Si David na rin ang tumawag sa kanya ng Panginoon. Paano siya magiging anak ni David? 예수께서 가르치실 때에 이르시되 긴 옷을 입고 다니는 것과 시장에서 문안 받는 것과 Ang gusto nila ay mga natatanging upuan sa mga sinagoga at ang mga upuang pandangal sa mga handaan. 그들은 과부의 가산을 삼키며 외식으로 길게 기도하는 자니 그 받는 판결이 더욱 중하리라 하시니라. Naupo si Jesus sa tapat ng hulugan ng mga kaloob sa templo at pinagmasda ng mga naguhulog ng salapi. Napansin niyang maraming mayayaman ang naguhulog ng malalaking halaga. 한 가난한 과부는 와서 두 렙돈 곧 한 고드란트를 넣는지라. Tinawag ni Jesus ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanila, sinasabi ko sa inyo, ang inihandog ng biyudang iyon ay higit na marami kaysa sa inihulog nilang lahat. 그들은 다 그 풍족한 중에서 넣었거니와 이 과부는 그 가난한 중에서 자기의 모든 소유 곧 생활비 전부를 넣었느니라 하시니라. 아멘. 아멘. 서기관들의 위선과 가난한 과부의 헌금이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po, tatanggapin natin ang mensahe na may pamagat, ang pagkukunwari ng mga tagapagturo ng kautusan at ang handog ng mahirap na byuda. 여기 서기관들은 율법사들이라고도 말을 하고 오늘날로 치면 로야, 변호사, 판사, 검사, 그리고 신학자 뭐 이런 사람들을 가리키는 거지요. At ito nga mga tagapagturo ng kautusan noon, sila yung mga Pariseo at sa panahon natin ngayon, tinatawag sila ng mga nag-aral ng nag-doctorate o sila yung mga lawyers o manananggol. 오늘 본문은 예수께서 십자가에 못 박혀 죽으시기 직전 그 고난 주간에 이루어지는 일을 지금 보이고 있습니다. Sa ating binasa ay makikita natin, ito yung pangyayari bago yung pagkamatay ni Jesus para pawalang sala tayo doon sa krus. 아담 때부터 아브라함 때까지는 피제사를 드리며 그리스도 언약을 붙들었어요. Mula pa lang kay Adan ay pinanghawakan ng tipan ni Kristo sa pamamagitan ng paghahandog ng dugo. 근데 아브라함 이후에 이제 이스라엘의 모세 이후부터 피제사가 조금 이렇게 이 언약이 희미해졌기 때문에 성막을 만들고 십계명을 붙들고 율법을 제정하여 그 피제사 그리스도 언약을 더더욱 확실하게 붙들 수 있는 방법을 하나님이 새로 주셨습니다. Ngunit pagkatapos ng panahon ni Abraham hanggang sa panahon ni Moises ay naging nawala na yung pinakakahulugan nitong paghahandog ng dugo hanggang pinagawa muli ng Panginoon yung tabernakulo at doon nga ay pinanumbalik sa kanila ang kahulugan nito. 아담 때부터 모든 각 사람은 그리스도 붙들고 구원받아야 돼요. At doon ibinigay din yung 10 utos sa kanila. Mula pa lang kay Adan, ibinigay ang tipan ni Kristo para sa kaligtasan. 그리스도 붙드는 그리스도를 구주로 영접하는 것과 그 그리스도 이름으로 사는 것과 예배하는 것 이런 게 피제사로 성전 예배로 그리고
이제 율법으로 설명되어지고 있는 것입니다. Ang paghawak kay Kristo, ang pagsamba sa Kanya, ito ay pinaliwanag sa pamamagitan nga ng templo, ng mga paghahandog ng dugo. 오늘 우리는 예수께서 십자가에서 완전히 끝내시고 부활하사 지금 성령으로 함께 계시는 이 어마어마한 축복된 언약 안으로 들어온 것입니다. At sa ating panahon ngayon, sa krus nga tinapos na ng Panginoong Jesucristo ang lahat at kasama natin siya ngayon, ito yung dakilang pagpapala na dumating sa atin. 창세기 3장 이후 주님 재림 오시는 날까지 이 지구가 운행되어지는 상황 속에 가장 중요한 실제 상황이 바로 성삼위일체 하나님의 천국 보좌와 이 언약 붙들고 구원받는 우리의 모습입니다. At mula sa pasimula hanggang sa wakas, sa pagitan nito, makikita natin yung pinagpala para sa atin ay yung trono ng kalangitan ng Diyos, maging ang Diyos sa 30 persona na suma sa atin. 다른 것은 다 지나가는 거예요. Ang ibang bagay, lilipas lang. 가난도 지나가고 부유함도 지나가고 쾌락도 지나가고 모든 세상 것들은 다 지나가는 거예요. Kahirapan, kayamanan, mga kalayawan sa sanlibutan, lahat lilipas lang. 사람들이 나라고 여겨지는 나라고 생각하며 붙들고 있는 이 육신도 잠깐 사용하다 버리고 가는 것입니다. Maging ang pisikal na katawan na mayroon tayo na iniisip ng mga tao sa kanila ito rin ay lilipas din. 근데 마귀의 전략은 무엇입니까? At ano ba yung pinakastratehiya ng Diablo? 아담과 함께 모든 각 사람이 하나님의 형상, 하나님의 말씀 붙들고 살아야 되는 존재인데 그 말씀 붙들지 못하게 썩이고 마귀의 거짓을 붙들고 살도록 만들어버렸어요. At dapat sana ang tao ay manghawak sa salita ng Diyos, ngunit ang Diablo ginagawa niya ang lahat ng bagay para hadlangan ng tao. 하나님이 우리의 주님이십니다. Ang Diyos ang ating Panginoon. 우리를 만드신 분이요. 우리를 주관하시는 분이요. 우리를 사랑하시는 분입니다. Siya ang lumikha sa atin, namamahala sa atin, at nabubuhay sa atin. 그런데 그 하나님을 반역하고 선악과를 범하며 내가 나의 주인 되어버렸어요. Pero nagrebelde tayo laban sa Diyos at kinain ng bunga ng kalaman na mabuti at masama at nahiwalay. 내가 하나님 노릇, 내가 주인 노릇하며 살려고 그래요. At ngayon nais ng taong mabuhay na siya ang Panginoon ng sarili niya. 그 마귀는 그 상황, 하나님께 반역한 그 원죄 상황, 멸망 상황을 더더욱 돌처럼 굳혀가고 있어요. At sa kalagayan ng pagiging nasa orihinal na kasalanan o magkahiwalay sa Diyos, kapahamakan ay nananatili na nakaukit sa tao. 그래서 하나님은 아담이 드렸던 피제사에서 점점 갱신해 나가며 성전 예배로 또 이 율법으로 그리고 실제 하나님이 성육신하사 모든 문제 해결하신 그리스도로 이제 신약 교회 시대로 이렇게 갱신해 나오시는 거예요. Kaya sa pamamagitan ng paghawak sa tipan sa paghahandog ng dugo na nawala na noon, ay unti-unting naibalik ngayon sa pamamagitan ng pagsamba sa templo, sa mga kautusan, at ganoon din sa binigay ng Panginoon sa atin ngayon. 그 과정 속에서 마귀의 가장 큰 전략은요. 나 중심, 요걸 돌처럼 굳혀가고 있어요. At ito yung pinakastratehiya ng Diablo na tayo sa sarili natin, yung pagiging Panginoon nito ay maging matibay para sa atin. 그래서 오늘날 모든 교육의 기본이 나 중심이에요. 개인주의예요. 그리고 일단 생존 경쟁 모든 이제 학문이 나를 중심으로 내가 갖고 있는 이 소유권은 신성 불가침하다고 가르쳐요. Kaya pangunahing mga nilalaman ng edukasyon o pagtuturo ngayon ay nakasentro sa sarili o andun yung individualismo, di kaya sila ay nagsisimula sa lahat ng bagay para sa kanila. 내 소유를 늘려가기 위해서 다른 사람은 이제 피해를 주든 말든 너 죽고 나 살자는 이 생존 경쟁 속으로 전부 들어가고 있어요. At lahat ay nakapaloob sa sistema na nais nila sila ay magkamal pa ng higit kaysa sa iba na kahit pumatay pa sila, makilang nila para sa sarili. 그래서 지금 국제적으로 일어나는 전쟁도 마찬가지입니다. Kalintulad ng nangyayari ngayon sa kasalukuyan ng mga labanan. 러시아가 우크라이나를 때리고 전쟁을 일으키고 지금 땅을 많이 차지하고 있어요. At patuloy nga ang Russia ay pinahihirapan, inatake at sinasakop ang mga lupain ng Ukraine. 안 그래도 러시아는 지금 땅으로 치면 제일 넓은 나라 아니에요? Di ba't napakalawak na bansa na ng Russia? 근데 그 넓은 땅을 차지하고 있는 나라가 더 다른 나라의 땅도 차지하려고 전쟁을 하는 거예요.
Pero itong bansa na to na may malawak ng nasasakupan ay nais pang atakihin ng ibang bansa para angkinin ito. 이게 마귀가 주관하는 악한 인간으로 돌처럼 굳혀가고 있는 현 상황이에요. At ito yung kasalukuyan ngayon na kalalagayan ng mga tao kung bakit nangyayari ang mga kaguluhan na ito na parang ito yung napakatibay na bato sa kanila. 그러면서 과학 문명이 지금 이제 이 AI 시대까지 돌입했어요. At ngayon, nasa panahon na rin tayo na maunlad ang AI. 그러나 명심하세요. 가장 AI든 무슨 과학이든 어떤 흑암 세력이든 틈타지 못하는 게 보좌 중심의 하나님 나라예요. Ngunit sa kabila ng kaunlaran nito o ng ano pa mang bagay na makikita natin sa siyensya, ito ay may isang bagay na hindi magagawa at hindi nito kayang hadlangan ang trono ng Diyos. 우리는 그 천국 보좌와 직접 연결된 하나님의 자녀가 되었어요. At tayo ng mga anak na ng Diyos ay konektado dun sa trono ng kalangitan. 하나님은 절대 주권을 가지시고 인류 구원을 위해서 지구를 운행하고 계십니다. Ang Diyos ang may ganap na kapamahalaan sa lahat at patuloy na ito'y para sa layunin ng pagliligtas. 구원 사역의 중심은 그리스도 언약이에요. At ang pinakasentro ng pagliligtas sa mga tao ay ang tipan ni Kristo. 언약하신 대로 하나님이 육신을 입고 그리스도로 오셨습니다. Ayon sa pangako ng Diyos ay nagkatawang tao siya at dumating bilang Kristo. 그리고 오늘 본문의 일이 지나며 한 2, 3일 후에 십자가에 못 박혀 죽으실 것입니다. At dito nga sa binasa natin, ito yung pangyayari mga ilang araw bago dumating na siya ipako sa krus. 그때까지 예수님 당시까지는 성전 중심의 예배로 구원사역, 전도사역이 이루어져 왔어요. Hanggang sa panahon ng Panginoong Hesus sa tagpo na ito, ay nangyayari yung pagsamba sa templo at paghawak nila sa paraan na ito sa pamagitan ng kaligtasan. 근데 당시 이스라엘의 성전의 꼬라지를 한번 보세요. Tignan natin noon kung ano yung mga nagkikagulo sa loob mismo ng templo. 주님이 말씀하셨어요. 하나님의 성전을 도둑의 구렬로, 도둑의 소굴로 만들어버렸구나. At nakita nga ng Panginoon kung paano yung naging kalalagayan na ngayon ng templo, naging kuta na ito ng mga kriminal o ng mga magnanakaw. 화를 내시며 성전을 정결케 하시는 주님과 이제 성전을 중심으로 돈을 벌고 지위를 높이며 먹고 살았던 대제사장을 비롯한 이 성전 지도자들과의 대립이 격화되기 시작했습니다. Kaya ang Panginoon ay nagalit at gusto niya linisin ngayon ang templo. Ganun din yung mga punong pari at yung mga tagapagturo roon na ginagamit nila ang templo para sa sarili nilang kapakinabangan. 나를 위하여 내 유익을 위해서는 교회든 하나님이든 그건 상관이 없어요. 그냥 나를 위해 사는 거예요. At ito yung mga tao na wala silang pakialam sa Diyos o sa gawain ng Diyos, kundi kung ano lang yung magiging pakinabang para sa sarili nila. 그게 로마에 의해서 이제 이스라엘을 잘 통치하기 위해서 만들어진 산헤드린 공회원들이 70여 명이 있었어요. At kabilang nga dito, yung kalipunan ng mga miyembro ng Sanhedrin na may 70 mga katao. 그들은 성전 예배 별 중요하지 않아요. 그리스도 중요하지 않아요. 자기들의 신분, 지위, 돈 이런 게 중요해요. Sa mga tao na to, hindi mahalaga si Kristo, ang pagsamba sa templo, kundi ang sarili nila, ang pera o ang kapangyarihan. 근데 세례 요한으로부터 시작해가지고 이 위협을 받았는데 저 세례 요한이 소개했던 바로 그리스도라는 이 예수 저 사람 때문에 이제 다 이렇게 생긴 거예요. At na kahit na ipinakilala pa ni Juan Bautista ang Panginoon Kristo, ay ganito pa rin yung pagturing nila sa Kanya. 그래 그리스도라 하는 저 예수를 죽이기 위해서 별짓을 다 하고 있는 거예요. Na ngayon ay ginagawa nila ang lahat ng paraan upang ipapatay si Jesus. 그런 가운데 그들의 교활한 질문과 예수님의 확실한 답변이 이어지고 있어요. At sila nga ay patuloy nagbabato para bitagin nila si Jesus sa pamamagitan ng mga mapanuksong katanungan nila. 우리는 거기에서 하나님의 우리에게 주신 말씀들을 계속 붙들어 오고 있지요. Ngunit patuloy na tayo'y nangahawak sa salita ng Diyos. 오늘 본문에서는요. 이제 거의 산헤드린 공회가 거의 다 실패했어요. 근데 그걸 계속 관망하고 있었던 서기관 그룹이요. 예수님께 율법을 갖고 질문하기 시작했어요. At dahil nga ang mga miyembro ng Sanhedrin ay patuloy na nabibigo sa kanilang pagtatangka kay Jesus na patayin ito, ay andito na ginamit ng mga tagapagturo ng kautusan, ang kautusan para
kanilang bitagin si Jesus sa kanilang 그럼 mga tanong. 오늘 이제 첫 번째로 이들의 질문의 중심이요. 모든 계명 중에 첫째 되는 계명이 무엇입니까? 물어봤어요. At unang katanungan nila, ano yung pinakauna sa lahat ng kautusan? 이들은요, 법을 갖고 법 공부하고 법을 가지고 이용하고 이제 그러면서 먹고 사는 존재들이에요. At ito nga yung mga nilalang na sila ay ginagamit yung mga kautusan upang sila ay may ikabuhay. 자기들은 이 법을 이용해서 교묘하게 빠져나가고 다른 사람들은 교묘하게 묶어가지고 이제 피해를 주고 그래서 자기들이 과부의 재산도 그리 해가지고요 많이 차지하는 거예요. At marami silang mga kapamaraanan sa pamamagitan ng mga kautusan na sila-sila lang mismo ang gumawa, ay nais nila na kunin ang pag-aari ng iba, maging yung pag-aari na ng isang byuda. 미국만 해도 그 법을 이용해서 이제 이 유익을 도모하고 일하는 변호사들이요 어마어마하게 많습니다. But napakarami rin ngayon ng mga abogado na ginagamit nila yung mga batas para kumita sila ng malaking pera. 그런 악한 변호사, 악한 판사, 악한 검사, 악한 신학자들을요 법꾸라지라고 그래요. 법꾸라지. 이 미꾸라지처럼 미끌미끌 자기들은 쭉 빠져나가고 다른 사람은 묶고 하는 법꾸라지. At ito yung mga masasama na mga lawyer, mga abogado, o mga prosecutor, mga hukom, na makikita natin na sa kanilang mga pamamaraan ay katulad sila ng yung isda na madulas na nandadaya sila ng maraming tao para kumita sila ng malaki. 유대인들의 법꾸라지들이요 계속해서 십계명과 모세율법을 중심으로 자기들이 법을 만들었어요. 613개의 행해야 될 규정과 하지 말아야 될 규정을요 613개를 딱 만들어놨어요. At sila nga na kabilang sa walang katapusan ng mga pagtatalo, gamit yung mga kautusan o mga batas, regulasyon, ay bumuo sila ng may 613 na mga kautusan na iniisip nilang napakahalaga. 그 법을 해석하고 적용하는 이 권한이 자기들에게 있는 거예요. At kaya nga yung mga kaguluhan ay doon nila binabase sa kanilang mga kautusan na ginawa. 그 권한을 가지고 해당을 주도하고 있던 자들이 랍비라고 그래요. At sila nga ay yung mga tinatawag na rabbi o mga tagapagturo. 그러면서 이제 이 변호사 겸 이렇게 일하고 있는 자들을 서기관, 율법사들이라고 그래요. O sila yung mga Saduceo o mga abogado sa panahon noon. 이들 중에 이제 이 높은 지위로 올라가면 산나들은 공회원이 돼요. At kung umangat yung kanilang posisyon, sila makakabilang sa Sanhedrin. 근데 이 서기관들의 이 캐묵은 논쟁이요. 무엇이 더 중요하고 무엇이 덜 중요하냐에 대한 이 논쟁을 끊이지 않게 하고 있었어요. At walang katapusan yung argumento na binabato nila kay Jesus. At kaya ngayon, ang katanungan naman nila, ano yung pinakapangunahin sa lahat ng kautusan? 그 쟁점을 예수님께 올무로 질문을 한 거예요. Sa pagtatanong na ito, ay nais nila na mahulog sa bitag nila si Jesus. 법을 다루며 법을 가지고 출세한 그들이 해묵은 논쟁이에요. 예수님을 끌어들여서 묶으려고 한 거예요. Sa pamamagitan ng kanilang mga ginawang kautusan o regulasyon, andun yung pakikipag-argumento nila. 예수님의 답변은 모든 계명을 아우를 수 있는 핵심 신명기 6장 5절을 인용해서 말씀하셨어요. Ngunit ang sagot ni Jesus sa kanila ay andun na ginamit niya yung sipi sa Deuteronomio 6:5. 그게 오늘 본문 29절이지요. At ito'y magkita natin sa verse 29 ng ating binasa. 첫째는 이것이니 이스라엘아 들으라 주 곧 너의 하나님은 유일한 주시라. At sinabi nga doon, makinig ka Israel, ang iyong Panginoong Diyos ay iisa. 네 마음을 다하고 목숨을 다하고 뜻을 다하고 힘을 다하여 주 너의 하나님을 사랑하라 하신 것이요. Sabi doon, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng iyong buong puso, buong kaluluwa at ng buong mong lakas. 그게 첫째요. 둘째 계명까지 말씀하셨어요. 31절에 둘째는 이것이니 네 이웃을 네 자신과 같이 사랑하라 하시는 것이니라. 이보다 더 큰 계명이 없느니라. Yun ang unang utos at ang ikalawa ay sinabi niya rin sa verse 31, sinabi niya, mahalin mo ang iyong kapwa tulad ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Wala nang higit pa kautusan kaysa sa mga ito. 이 모든 하나님의 말씀 율법의 전체 내용을요.
둘로 딱 나눴어요. 십계명을 둘로 딱 나눴어요. 첫째는 하나님 사랑, 둘째는 이웃 사랑. Kaya ang buong kautusan ay hinati ng Panginoon sa dalawa. Una, pag-ibig sa Diyos at pangalawa, pag-ibig sa kapwa. 이걸 우리는 할 수가 없어요. At ito hindi natin magagawa. 왜냐하면 마귀에 쏘가서 나중심 되어버렸기 때문에 하나님 사랑이 안 돼요. 이웃 사랑이 안 된다니까. Dahil nadaya tayo ng Diablo at nakatuon tayo sa sarili, kaya hindi natin magagawa sa sarili nating umibig sa Diyos o sa kapwa natin. 그래서 그 멸망 속에 있는 자를 구하시기 위해서 그리스도를 약속하신 거예요. Kaya nga para iligtas tayo ng mga napahamak ay pinangako si Kristo. 우리가 회개하고 그리스도를 나의 구주로 영접하면 하나님 사랑, 이웃 사랑의 삶이 되는 거예요. At kung tayo magsisisi at tatanggap sa Panginoon sa Kristo, magiging posible na umibig tayo sa Diyos at sa kapwa natin. 이처럼 두 번째로 모든 하나님의 말씀의 핵심은 이웃 사랑, 하나님 사랑, 이웃 사랑입니다. Ikalawa, ang sentro ng lahat ng kautusan ay ang pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa. 물론 같은 사랑인 것 같지만 하나님 사랑과 이웃 사랑은 똑같지 않아요. Ilang magkatulad ito, ngunit magkaiba. 하나님 사랑은요, 내 자신과 같이 사랑하는 것이 아니에요. Ang pag-ibig sa Diyos ay hindi katulad ng pagmamahal mo sa sarili mo. 하나님은 나를 지으신 분이에요. Ang Diyos ang lumikha sa akin. 나를 위하여 우주 만물을 창조하신 분이에요. At siyang gumawa sa buong daigdig para sa akin. 오직 하나님만이 유일한 주님으로 경배를 받으셔야 하는 분이에요. At tanging ang Diyos ang natatanging Panginoon na dapat sambahin natin. 그 사람이 하나님을 사랑한 때 자기 목숨보다 더 하나님을 사랑해야 한다고 말씀하신 거예요. Kaya nga sinabi ng Diyos na sa pag-ibig niya sa atin ay ganun ang sariling buhay ay ibinigay. 이게 기본이에요. 자기 목숨보다 더 교회를, 하나님의 교회를 중시 여겨야 된다 그 말이에요. Kaya nga kung ano ng pag-ibig sa Diyos, dapat na mahalin natin ng Diyos higit pa sa buhay natin o maging ang simbahan. 왜 그렇습니까? Bakit? 나를 창조하신 분이 하나님이시요. 나를 구원하신 분이 하나님이시요. 내 생명과 축복의 근원이 하나님이시기 때문입니다. Dahil ang Diyos ang lumikha sa akin, ang nagligtas sa akin, at siya ang pinagmumula ng aking buhay at mga pagpapala. 그럼 이 축복 속에요. 목숨을 다하여 하나님을 사랑하는 이 축복 속에 들어오면 그 열매가 순교자의 반열에 들어갈 수도 있고 영원한 상급으로 우리에게 주어지는 거예요. At kung nangyari ang pag-ibig na to sa Diyos, ang magiging bunga nito ay ang buhay natin ay magiging tagapanguna doon sa larangan ng mga martir at tayo tatanggap ng walang hanggang gantimpala sa Diyos. 이 깨끗하고 확실한 답변을 들은 서기관이요. 32절, 33절에 이제 고백을 합니다. Sinasabi ng mga tagapagturo ng kautusan yung sa kanilang narinig na sagot sa verse 32 hanggang 33. 한번 함께 읽어보십시다. Ating sabay na basahin. 선생님이여 옳소이다. 하나님은 한 분이시여 그 외에 다른 이가 없다 하신 말씀은 참이니이다. 마음을 다하고 지혜를 다하고 힘을 다하여 하나님을 사랑하는 것과 이웃을 자기 자신과 같이 사랑하는 것이 전체로 드리는 모든 번제물과 다른 제물보다 나으니이다 라고 대답을 하셨어요. Ito yung naging sagot niya. 이때 예수께서요 34절에 지혜 있게 대답함을 보시고 네가 하나님 나라에서 멀지 않도다 하시니 그 뒤로는 감히 묻는 자가 없었더라 그랬어요. Sa verse 34, nakita ni Jesus na magandang sagot nito. Kaya sinabi niya, hindi ka nalalayo sa kaharian ng Diyos. At mula noon, wala na nangahas na magtanong pa sa Kanya. 아무리 잘 알고 암송하고 잘 가르친다 할지라도 일단 하나님 나라에서 멀지 않다 가깝다 하나님 나라에 들어와야 돼요. 그리스도를 오직으로 실제로 붙들어야 되는 거예요. Kahit na marami silang nalalaman, maraming nakabisado mga kautusan, ngunit kung sila naman ay nasa labas ng kaharian ng Diyos, wala silang anumang kaugnayan, ito ay walang saysay. Dapat na tanging si Kristo ang panghawakan nila. 이 서기관이 똑똑하고 그나마 이제 제사장이나 헤롯 땅이나 바리새인들이나 그 사람들보다 훨씬 더 칭찬은 들었는데 지금 구원 하나님의 축복 속에 들어가는 유일한 길이신 그리스도를 눈앞에 두고도요 모르고 있어요. Na sila man ay tinitingala, sila mga pariseo, saduseo, herodiano, at mga punong pari, ngunit dapat ngayon ay pumasok sila sa loob ni Kristo. 근데 비교하면요 단지 못 배운 바디메오 앞을 보지 못하는 소경 바디메오 여리고에서 거지 노릇하는 바디메오도요 소문만 듣고도 그 예수님이 다윗의 자손 그리스도구나 알았던 거예요.
At kahalintulad na lamang ni Bartimeo na hindi nakakita, bagamat wala siyang napag-aralan, ngunit nang marinig niya lang yung balita tungkol kay Jesus, ay nanampalataya siya at sinabi niya, anak ni David, kaawaan mo ako. 공부 많이 한다고 그리스도 붙들어지는 게 아니에요. Hindi dahil marami ka nang napag-aralan, masasabi na nangahawa ka talaga kay Kristo. 성령으로 아니하고서는 예수를 그리스도라 시인할 수 없느니라. Dahil wala makapagsasabing si Jesus ang Panginoon kung hindi sa banal na Espiritu. 그러면 세 번째로요. 그리스도를 다윗의 자손이라 하는 이유에 관해서 주님이 지금 말씀하세요. At ikatlo, sinabi ng Panginoon yung dahilan bakit si Kristo ay tinawag na anak ni David. 다윗도 많이 배운 사람이 아니었어요. Si David ay wala rin ganong pinag-aralan. 이세 18째 이 막내 아들이었어요. Siya ay pangwalo o bunsong anak ni Jesse. 근데 하나 잘한 게 있어요. Pero may isang bagay kung saan magaling siya. 말씀 붙들고 그리스도 오죽으로 붙들었던 거예요. Sa paghawak sa salita ng Diyos o paghawak sa natatanging si Kristo. 그래서 그 다윗 그 사무엘 앞에 이 불려오지도 못했던 그 다윗을 통해 하나님의 언약이 계승되어지는 거예요. At sa pamamagitan ng ginamit na si Samuel ay naipasa kay David ang tipan ng Diyos. 그래서 예수 그리스도를 아브라함과 다윗의 자손 예수 그리스도라고 말씀하시는 거예요. At pag si Abraham, sinabi rin na si Jesus ay anak ni David. 그래 다윗은 그리스도 언약을 오직으로 붙들었던 사람이에요. Si David ay pinanghawakan niya, natatangi ang salita ng Diyos o sa 여러분도 Kristo. 복잡하지 않아요? 하나님이 아담 때부터 약속하신 여자의 우선 그리스도 오직으로 붙들 수 있게 되길 바랍니다. At nawa ay maunawaan natin ito, ang tipan ng binhi ng babae na binigay mula pa lang kay Adan, si Kristo, dapat panghawakan natin. 그냥 다른 길이 없어요. 다른 진리가 없어요. 다른 생명이 없어요. Dahil wala nang ibang daan, ibang katotohanan o ibang buhay. 그래서 당시에 예수님을 메시아로 인정하고요. 다윗의 자손 예수여라고 부른 사람들도 꽤 있었어요. 바디메오 같은 사람들. At sa kabila na yung mga tagapagturo ng kautusan, hindi nila kinilala si Jesus bilang Kristo. May mga hindi nga nakapag-aral, ngunit kumilala sa Panginoon katulad ni Bartimeo. 근데 공부 많이 하고 돈 많은 이 서기관들, 바리새인들, 이 제사장들은요. 구약 성경에서 예언한 이 그리스도를 예수님을 메시아로 인정하지 않았어요. Pero itong mga Saduceo, mga tagapagturo ng kautusan, hindi nila kinilala si Jesus bilang Mesyas. 그래서 예수님께서는 이를 아시고요. 자신이 메시아 그리스도이심을 알려주시기 위해서 지금 질문과 답변을 이어가고 계세요. At makikita natin na upang tugunin ang kanilang hindi pagkilala, ay sinagot ni Jesus sa kanilang mga katanungan. 지금 36절, 37절의 질문에 보면요. 시편 110편에 있는 다윗의 고백을 인용한 거예요. Sa mga tanong sa verse 36 hanggang 37, makikita natin yung ipinahayag ni David sa mga awit 110. 얼른 잘 이해가 안 될지 모르지만 한번 읽어보세요. Maring di natin masyado maintindihan, ngunit basahin po natin. 36절, 37절을 그레이스가 한번 읽어주시길 바랍니다. Basahin ko po sa verse 36 hanggang 37, ganito ang sinasabi. Hindi ba't si David na rin ang nagpahayag ng ganito nang siya'y gabayan ng Espiritu Santo? Sinabi ng Panginoon sa aking Panginoon, maupo ka sa kanan ko, hanggang lubusan kong mapasuko sa iyo ang mga kaaway mo. Si David na rin ang tumawag sa kanya ng Panginoon. Paano siyang magiging anak ni David? 거기에 보면요. 주께서 하나님께서 내 주께 내 그리스도께 이르시되 내가 네 원수를 네 발 아래 둘 때까지 내 우편에 앉았으라 하셨도다. 좀 어려운 말인 것 같지요. Tila mahirap unawain ito. Yung sinabi ng Panginoon sa aking Panginoon, umupo ka sa aking kanan hanggang sa aking gawing tungtungan ng iyong mga paang, iyong mga kaaway. 여기에 보면 성삼위 하나님의 비밀이 나와요. Makikita natin dito yung misteryo ng Diyos sa tatlong persona. 다윗이 성령에 감동되어 말했어요. Sa pagsasalita o kapahayagan ni David, andun ang pagkilos ng banal na Espiritu. 그 주께서 내 주께 이르시되 즉 하나님 성부 하나님께서 내 주께 그리스도께 이르시되 내가 네 원수를 네 발 아래 둘 때까지 내 우편에 앉았으라 보좌 우편에 앉았으라 하셨다는 이 말을 인용하고 있어요. At kinilala niya sinabi ng Panginoon, ibig sabihin ng Diyos Ama, sa aking Panginoon, sa Panginoon Jesucristo, umupo ka sa aking kanan hanggang sa pasukuin ko ang iyong mga kaaway. 그러면서요 그 다윗이 그리스도를 주라 하였은즉 어찌 그의 자손이 되겠느냐 하고 물어보니까 사람들이요 그러게 말이요
하고 즐겁게 들었더라. At nang sinabi nga si David na rin na tumawag sa kanya ng Panginoon, paano siya magiging anak ni David. So napakaraming tao ang nalugod ng nakikinig sa kanya. 여러분 이제 다윗이라고 생각해 보세요. 몇 대 후에, 몇백 년 후에 다윗 내 후손으로 오실 그분을 내가 주라 부를 수가 있겠습니까? At paano nga ba tatawagin ni David na Panginoon yung isa na isinilang ilang daang taon na lumipas pagkatapos niya? 근데 다윗은 그 1000년 전에 후손으로 오실 그 예수님을 주라 불렀어요. Pero si Jesus na mula pa lang sa pasimula ay tinawag na niya na Panginoon. 그러니까 예수님은 성자 하나님이시고 다윗이 태어나기 전에 이미 존재하셨던 아담에게 약속하셨던 그리스도예요. At ang Panginoong Jesus nga, siya ang Kristo na pinangako mula pa lang kay Adan na nariyan na bago pa man isinilang si David. 그분은 태초부터 계신 말씀이었고 그 말씀이 육신이 되어 우리 가운데 오신 분이에요. Siya ang salita na sa pasimula ay nariyan na, nagkatawang tao at dumating sa atin. 그래서 다윗은 하나님이 아담부터 모든 각 사람을 구원하시기 위해서 그리스도를 약속하셨구나. At maging si David ay nanampalataya, siya pala ang Kristo na ipinangako para sa kaligtasan ng lahat. 그 그리스도가 아브라함과 다윗 나의 후손을 통해서 오신다고 말씀하셨구나. At sinabi pala na si Kristo ay isisilang mula sa lipi ni David. 이걸 지금 예수님이 성전에 모인 모든 사람들에게 지금 말씀하고 있는 거예요. At ito ngayon sinasabi ni Jesus sa lahat ng nandun sa templo. 그러면서 오늘의 결론으로요. 제발 서기관들 바리새인들처럼 위선에 잡혀 있지 말고 무식하지만 가난한 과부처럼 오직 목숨을 다해 뜻을 다해 하나님 사랑하는 삶으로 들어오라는 거예요. Sa ating konklusyon ay huwag tularan yung pagkukunwari ng mga tagapagturo ng kautusan na bagamat walang gaanong kaalaman o pinag-aralan, maging katulad ng mahirap na balo. 지식은 백날 가져봐야 그 별 소용없어요. Kahit na napakarami mong kaalaman, walang saysay ito. 기본을 가르치는 초등학교 교과서도 10년 지나면 바꿔져요. Maging yung mga nagtuturo ng mga pang-elementary, pag lipas ng mga 10 taon o ilan, ay mababago na ito. 예수께서는요, 성전과 율법을 나중심으로 교활하게 이용하며 높은 자리와 부유를 누리는 서기관들과 성전 지도자들의 본질을 밝히시고 그들이 받을 벌을 말씀하셨어요. Kaya si Jesus ay ipinakita niya o inihayag niya kung paano yung paggamit ng kanilang mga posisyon ng kayamanan nitong mga tagapagturo sa templo ng kautusan. At ano yung kanilang tatanggapin na kaparusahan. 오늘 세상에 거의 많은 파스톨들이 이 길을 가고 있어요. Maraming mga nagpapastor na maging ngayon na ganito yung kanilang nilalakarang daan. 그들은 나중심이 원죄의 결과요 하나님이 가장 미워하신다는 이 사실조차도 모르고 살아요. At namumuhay sila na hindi nila nalalaman na ito yung pagiging sentro sa sarili na pinakaayaw ng Diyos. 그 나를 위하여 신학 공부도 좀 하고 나를 위하여 교회도 섬기고 나를 위하여 목회도 하고 이런 자리에서 못 벗어나거든. Hindi sila makalaya dun sa kalagayan na para sa sarili ko, magpapastor ako, para sa sarili ko, gamitin ko yung siban, o para sa sarili ko, mag-aaral ako ng theology. 그래서 오늘의 결론은 주님이요. 너희들이 서기관들의 위선 또는 그 상황 속에 살 것이냐 아니면 가난하지만 과부의 상황 속에서 살 것이냐. Kaya dito sa ating konklusyon, andun yung dalawang pagpipilian natin. Tutularan ba natin itong mga tagapagturo ng kautusan o katulad ng isang mahirap na balo? 이제 옛날 예루살렘 성전에는요. 헌금함도 많이 여기저기 놓여져 있었어요. At noon sa templo ay napakaraming mga hulugan ng mga handog. 그 예수님은 성전에 헌금함이 잘 보이는 쪽에 앉으셔서요. 사람들이 어떻게 헌금함에 돈을 넣는가 보셨어요. At si Jesus ay naupo malapit doon sa pinaguhulugan ng handog at kanyang inobserbahan. 지금도 마찬가지입니다. 교회 헌금함에 사람들이 어떻게 헌금하는가를 하나님은 보고 계세요. Sa panahon natin ngayon, gayon din ang minamasdan ng Diyos paano yung pagbibigay ng kaloob sa ating mga simbahan. 그래서 헌금이 우리 개인 경제, 선교 경제, 렘넌트 경제, 교회 경제를 이렇게 이 원활하게 할 수 있는
통로요 도구라는 사실을 명심하시길 바랍니다. At ating ang pakatandaan na yung ating pagkakaloob, ito ay instrumento para sa mga kaloob natin, para sa mga susunod na henerasyon, para sa simbahan, para sa pagmimisyon, ganun din sa ating personal na buhay. 그중에 차림새가 좋고 돈이 많은 사람은요. 헌금함에 돈을요. 많이 넣었어요. Dito nga sa tagpo na ito, yung mga napakaraming mga kayamanan naghulog ng mahalaking halaga doon sa templo. 근데 그들은 많은 금액을 넣었는데 그들이 넣은 금액에 관해서는 언급하시지 않았어요. At bagamat ito ay bahagi lamang ng kanilang malaking halaga o pag-aari. 반면에 한 가난한 과부가 헌금함에 넣은 금액을 예수님이 밝히셨습니다. At nakita naman ni Jesus yung isang balo na naghulog ng ilang barya. 당시의 과부들은요. 일단 이제 남겨진 재산을 이제 과부가 좀 가져야 되는데 그 재판을 거쳐야 돼요. 그래서 그 과부들의 재산을 서기관들이 많이 착취하는 경향이 많았어요. At doon kapag mga balo na marami sila mga usapin sa buhay, minsan yung kanilang mga ari-arian ay kinukuha ngayon ng mga pinuno, pari o di kaya ng mga saduseyo. 당연히 찾아와야 되는 돈이 예를 들어 100만 페소다. 그러면요. 그걸 찾아오는데 변호사 수임료 한 50만 페소 받아요. At halimbawa, kailangan pa ng paglilitis, kung ang kanilang dapat natanggaping ari-arian nila 1,000,000 piso, kailangan nila magbayad pa ng malaking halaga para doon sa pinaka parang abogado nila doon. 이렇게 율법사 서기관들에 의해서 착취당하는 한 가부가 가난한데 그 드리는 헌금의 가치를 주님은요 높이 평가해 주셨어요. Pero sa kabila nito, yung balo na naghulog lamang ng ilang barya ay mas kinilala ng Panginoon na mas may halaga yung kanyang ibinigay. 그 가난한 가부가 낸 돈이 헌금한 돈이 2렙돈이라고 그랬어요. At sinasabi na 2 baryang tanso yung ibinigay niya o leptons. 렙돈은 헬라 화폐인데 가장 작은 단위의 동전이었어요. 2 lepta o lepton sa salitang Griego, 2 barya yung hinulog niya. 오늘날 이 필리핀 돈으로 치면 한 20페소 정도 되는 동전, 20페소짜리 동전 2개를 넣었을 거예요. At kung i-kumpara natin sa piso sa Pilipinas, siguro mga 20 pesos yung hinulog niya. 여러분, 성도 한 사람이 20페소짜리 동전 2개, 40페소 헌금을 하면 100명이 헌금해도 얼마입니까? 4,000페소예요. At halimbawa, kung 2 20 pesos yung hinulog niya, that's 40 pesos. At kung mayroong 10 na maghuhulog nito, o 100, magiging 4,000 lahat. 사실 이 가난이 나쁜 건 아닌데 불편하기는 해요. At ang kahirapan, hindi sa maganda ito ay hindi komportable. 일단 그 상황 속에서 그 가난한 과부는요. 예수님이 다 아시는 하나님이 자기의 생활비 전부를 넣었느니라 그랬어요. At ang Diyos na nakakaalam ng lahat, sa kalagayan man itong balo na to, sinabi niya na lahat ng pag-aari na meron siya, yun yung inihulog niya. 돈 얼마를 헌금했느냐 그게 중요한 게 아니고 자신의 모든 것을 다해 목숨을 다해 뜻을 다해 하나님 사랑을 보이신 거예요. At hindi mahalaga magkano yung inihulog niya, kundi ano yung nilalaman nito na buong puso niya at buong buhay niya, lakas niya na ibinigay niya doon. 그래서 예수님이 지금 여러 가지로 하나님 사랑을 어떻게 하는 것인가를 이 과부를 통해서 또 보이시는 거예요. Na ito ay pagpapakita na kanyang pagmamahal sa Diyos at yun yung nakita ng Panginoon doon sa balo na yun. 그러면서 예수님은요 그리스도를 다윗의 자손으로만 이해했던 당시 서기관들의 잘못된 견해를 바로잡아 주셨어요. Kaya itinama rin ni Jesus yung pagsasabi ng mga Saduceo na si Jesus ay anak ni David. 다윗의 주시요 아담의 주시요 만물을 창조하신 분이 그리스도를 약속하셨고 그 그리스도로 성육신하여 오셨다는 사실을 지금 말씀하시는 거예요. At pinakita niya, sinabi niya sa kanilang katotohanan na siya ang Panginoon ni Adan, siya ang Panginoon ni David, at siya ang pinangako ng Diyos na lumikha ng lahat. 많이 못 배웠지만 소문만 듣고도 앞이 안 보였던 소경 바디메오 거지도
이 그리스도 언약을요 실제로 붙들게 된 거예요. Wala man gaano pinag-aralan at hindi nakakakita. Ngunit itong si Bartimeo, andun yung kanyang pagsampalataya sa Diyos. 이게 하나님을 향해 열린 마음을 가져야 돼요. Ganito yung bukas na puso na dapat taglayin natin mula sa Diyos. 근데 나중심의 사람은요 하나님을 향해 열린 마음을 가지를 못해요. Pero yung mga tao nakasentro sa sarili nila, hindi mabuksan yung puso nila sa Diyos. 그래서 주님이 복음을 전하며 볼지어다 내가 네 마음문 밖에 서서 두드리노니 누구든지 내 음성을 듣고 그 문을 열면 내가 그에게로 들어가 그로 더불어 먹고 그는 나로 더불어 먹으리라. Kaya sa paghahayag na ebanghelyo, sinasabi ng Panginoon, ako'y tumutuktok sa labas ng pinto. Sino mang dirinig na aking tinig at ako'y pagbubuksan, ako'y sasa kanya at hapong kasalo niya. 이 예수님은 완전한 하나님이신 동시에 완전한 사람으로 오신 그리스도예요. Si Jesus ay ang ganap na Diyos na ganap na nagkatawang tao. Siya si Kristo. 예수께서 가난한 과부가 어떤 연보를 하였는지를 제자들에게 말씀해 주시는 것을 통해서 하나님은 어떤 분이신지 알게 해주시고자 하신 거예요. At thanks nga ni Jesus na ipaalam kung anong klase ng Diyos siya sa pamamagitan ng pagsasabi sa mga disipulo kung ano yung halaga na ibinigay nitong isang balo. 이 가난한 과부는요 하나님을 생명의 주로 그리스도 언약을 세워주신 분이심을 믿는 믿음을 가지고 있었어요. Dahil ang mahirap na byuda o balo na ito, may pananampalataya siya na ang Diyos, siya ang Panginoon ng buhay at ang nagtatag ng tipan ni Kristo. 우리도 이 과부와 같이 우리의 남은 전 삶을 하나님께 온전히 맡기기를 소망합니다. At nais din natin, na katulad ng balo na ito, magawa rin nating pagkatiwala yung buong buhay natin sa Diyos. 크든 작든 온전히 헌신하는 삶을 살 수 있게 되기를 바랍니다. At nawa ay magkaroon tayo ng ganap na debosyon sa Diyos. 이 방법이요. 오직 그리스도 붙들고 오늘의 말씀, 오늘의 기도, 오늘의 전도 붙드는 거예요. At ang paraan ay panghawakan si Kristo, ang today's word, prayer, at evangelism. 그러면 당연히 성령께서 역사하시며 성령의 열매가 풍성하게 맺어지는 것입니다. Sa gayon natural nakikilos ng banal na Espiritu at magkakaroon tayo ng mga bunga ng Espiritu. 쉬운 길, 복음의 길, 구원의 길에서 풍성한 축복을 누리시기를 주의 이름으로 축원합니다. Papalo kayo sa pangalan ng Panginoon na magkaroon tayo ng masaganang mga bunga ng Ebanghelyo ng daan ng kaligtasan. 기도하십시다. Manalangin tayo. 아버지 하나님 감사합니다. Diyos Ama, salamat po. 예루살렘 성전 지도자들의 그 악한 모습들을 보게 하심을 감사합니다. Salamat po, pinakita niyo sa amin yung kasamaan ng mga pinuno doon sa templo sa Jerusalem. 오늘 우리도 그 성전 지도자들처럼 교회 지도자들로서 참 악한 자리에 있지 않게 하옵소서. Katulad ng mga pinuno ng templo noon, na kami ngayon ay nangunguna rin sa mga simbahan, hindi namin tularan ang mga kasamaan nila. 우리의 형편과 처지가 어떤 상황이든 간에 오직 그리스도 붙들고 가난한 과부가 헌신했던 이 삶이 우리의 삶이 되게 하옵소서. Ano man ang aming sitwasyon, tunay nga na panghawakan namin ang Panginoon Kristo at maging katulad kami ng balo na ibinigay ang buong buhay niya. 우리 그 예수 그리스도 이름으로 Ito aming 기도하옵나이다. dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘. 아멘.